Alam mo ba kung anong hayop ang hindi humahaching? Aching! Bless you! Lola, bakit po sinasabi, bless you? Kasi nung unang panahon, kapag umaching ka, ang paniniwala ay may masamang espiritu na pwedeng pumasok sa katawan mo. Kaya sinasabi ng tao, bless you para protektuhan ka. Parang quick prayer na rin yan. Na yun po, may evil spirit pa rin po ba kapag na-sneeze? Hindi na natin iniisip yung ngayon. Kasi naging tradisyon na ang pagsasabi ng bless you, nang ibig sabihin ingat ka or I care about you. Bless you po, Lola! Thank you po. At kapag umaching ka, always cover your mouth and say, excuse me. At ang mga hayop na hindi umahaching ay ang mga isda. Dahil ito sa kanilang structure ng kanilang katawan, kaya hindi sila makahaching. O diba? Learning is fun! Aching!